Yung puti lang, yung plain, kalahati. Magkano yung kalahati? Yung puti lang, yung plain, kalahati. Magkano yung kalahati? Wala ko yung 13 dun. Kalura mah. Wara lah Pak ya, sarai. Bapak gini Mas, bos.
Ayan. Uy, isa natin. Kailan tayo sa kamatis? Kapal dalawa. Ha? Kapal Tiga ba yun niya? Wala, may galot na masyado. Bawang, siren. Sige. Takalay na may labing nila yun. Nasa kabali. Kasal dito lang ba? Sige na kayo na. Sabong ko lang. Okay. Ay, yes sir. Ito ko. Ay, pakat. Makita pa ko ba? Tiga Jackie mo ay. 110 sir. Yung kapal dua. 55. Kita lang. 5 dapat sir. Mabrana. Bolas yung wala. Tingnan oh. Yang mana? Hindi la. Better kita. Matatagtagin ito. Sa kamatis. Kapal dalawa. Ha? Kapal dua. Tiga ba yun niya? Wala, may galot na masyado.